What's up mga idol? Welcome back sa ating YouTube channel, Boy Salabare po. Subscribe na kayo at meron po tayong road to 50k subscriber mga idols. So yan po, pakihit na rin po yung notification bell para po kayo laging updated sa ating mas maraming vlog at review. Itong ating feature for today, itong Thundershock Purple KRB 180 traction control system. Yes mga idol, nakita naman po niyo nakabalot pa ng plastic yan. Fresh deliveries po from Kimco Philippines Incorporated. Ito pong ating kaibigan na dealer. Dito po yan sa ECG Zoom Zone Incorporated. Diyan po sa Kimco Lifestyle Bikes, Dagupan City. Mga idols, available po itong mga brand na to at mga model na to. Yan po ang KRB 180. DDS version man yan or traction control system version. So sa mga gusto po pong bumili nito at kursunado nyo pong bilhin ang ating KRB 180, i-recommend ako po sa inyo itong ating kaibigan na dealer. Meron po silang mga branches gaya po nitong sa Kimco Lifestyle Bikes Dagupan City. Meron din sila Kimco Lifestyle Bikes Baguio City at La Union. Meron din po sila sa Manila, dyan po sa Kimco Lifestyle Bikes Cubao. So mga idols natin na nakapag-release na at nasubukan na po nila yung kanilang scooter na to. Kamusta naman po kaya ang kanilang performance or yung kanyang riding experience? Mga idols, mapakadami pong magandang positive feedback na atin po natanggap at tinanong po natin sila dahil na rin po sa ating FB page KRB Nation 175 Philippines. Pwede po kayong mag-like and follow ng ating page na yan. Mas marami pa tayong i-update sa inyo. At ito nga pong bagong color na to na Thundershock Purple. Bibihira lang po ang mga motor or other brand na naglalabas ng ganyang kulay. Again mga idols, itong ating KRB 180, yan po ay 175.1cc liquid cooling po yan. Single overhead camshaft. Of course, yan po ay 4-stroke 4 valves at fuel injected na rin. Plus yan po ay naka CVT. Ang tawag sa kanila ay Power Transmission Matrix or PTM. Yan po ay same engine style at technology na ginamit nila sa kanilang flagship model. Yan po ang AK 550cc na maxi scooter nila. Mga Diyos, itong ating KRB 180 talagang napakaangas po ng kanyang forma. No? Kita mo yung harapang bahagi niyan. Talagang takaw pansin po yan. Kung mahilig po kayo sa ganitong color version, purple po. At kung gusto nyo po yan, available yan sa ating kaibigan na dealer. So itong the best dito sa ating KRB 180 na yan, meron din siyang mudguard sa likuran, yung kanyang rear mudguard na yan. Panalo yan, talagang hindi masyadong madudumihan itong ating motor kahit na umuulan man yan or merong mga basang daan na madadaanan natin. So hindi po ganun kadumi ang ating magiging dyan. Yung kanyang front fender, ayos din, medyo maganda rin. At syempre may cover din yung kanyang harapan, yung sa radiator side. So ang the best dito sa TCS version na to, yan po ay equipped ng traction control system. Pwede nyo pong i-off yan manually. Depende po sa inyo kung ayaw nyo may naka-traction control kayo. At sa pagdating sa stopping power, harap at likod, yan po ay naka-dual disc brake. Plus meron din po siyang equipped na dual anti-lock braking system. Ito nga pong ating traction control system, yan po ay nag-activate pag ngayon na-sense niya po yung kanyang sensor na overspin na yung ating gulong, harap at likod. So pagka na-sense na niya, nakita niya na sobrang bilis ng ating spin ng gulong, yan po ay automatically magsa-shut off. So pagdating sa safety, yan po ay napakaganda. So itong ating KRB 180 na yan, makikita naman po ninyo yung kanyang swing arm, aluminum po yan, at ganun po katindin, kamoderno yan. Yung ating wheels sa harapan at likod, kita nyo yung design niya, ang ganda rin Pagdating naman sa suspension, yung harapang bahagi, yan po ay naka-telescopic forks at yung kanya namang likod na bahagi, yan po ay naka-monoshock. So, ganun po kastig yan. Siyempre, itong ating braking system, sabi ko nga sa inyo, harap at likod niya, naka-disc brake. Pagdating naman po sa mga lightings nito, yan po, lahat ay naka-full LED na. Yung kanyang daytime running light, kita nyo, ang ganda ng itsura, napakaangas. Yan din po ay LED. So, mga idols, pagdating sa panel nito, yung kanyang instrument panel, yung dashboard niyan, napakaganda at napakalinaw din. So talagang panalo po talaga pag ito po kinursunan niyo at binili niyo. Kung titingnan niyo yung presyo niyan, pagdating sa traction control system version, yan po ay 189,900. Yung kanyang mga signal lights, LED rin po yan, harap at likod. So ganun po kamoderno. At talagang very visible tayo sa kanyang mga ilaw na yan. Yung kanyang USB charging port, kita nyo, dalawa na po yan. Pwede na pong dalawang cellphone pag sabay ninyo, i-charge nyo sa ating motor na to. So mas maganda po at mas moderno talaga tong ating KRB 180
traction control system version. Yung kita nyo yung kanyang keyless system. So napaka-convenience para sa atin yan. Ano? Meron din siyang mga hook. Yan, adjustable hook. At yung kanyang harapan na bahagi, nandyan po yung ating fuel tank. Yan po ay may capacity ng 7.2 liters. Ano? So marami tayong may kakargang gasolina dyan. Napakatipid din ito sa pagdating sa fuel consumption. Talagang city riding, panalong-panalo itong ating KRV na to. At pinaka-the best dito sa ating motor na to. Yan, kita nyo yung medyo gitnang bahagi na yan. Talagang super astig niyan. Middle flat footboard or yung gulay board na tinatawag natin. Napakaganda yan. Marami tayong may lalagay na gamit. Especially sa ating ding compartment sa harapan. Ano? Yung mga bottles, yung mga ating wallet dyan or yung mga small things na dala natin, pwede natin ilagay dyan. Yan po, ang ating middle flat footboard. Pwede nating i-adjust yung ating paa pag lalo na medyo malayo yung destination natin. So, napaka-convenient talaga. Isa pang the best dito yung kanyang aluminum footrest na yan para sa ating passenger. Easy touch lang yan. Ano? Napakadaling i-open, isarado. So, yan po ang mga convenience ng ating bagong KRV 180 na to. Talagang kompleto na to. Safety, technical features, of course, yung kanyang mga other convenience na kagaya yung kanyang compartment, napakalaki din. Kasya po yung ating magandang helmet dyan. Ang ganda rin po ng kanyang pinaka-logo yung ginawa nila dyan. Ano? KRV Type S. Yan po yung pinaka-nakalagay na sulat dyan sa kanyang logo. Ang gandang tingnan. Mga idols, itong ating Thundershock purple color na to, bibihira po natin makita yan sa mga other brands. Especially sa mga sikat na brand. Ano? So itong purple color na to, kung kursunado nyo yan, ganyan po yung mga paborito nyong kulay. Meron po yan dito sa ating KRV 180. Again mga idols, kung kursunado nyo at gusto nyo bumili, pwede nyo akong i-PM sa ating FB page, Boyet Salavarria, or sa ating KRV Nation page. Yan po. Mag-PM lang po kayo, send nyo na po yung details ninyo dyan. Sigurado po nasasagutin ko kayo. Tutulungan ko yung makabili ng inyong units. At tatanungin natin yung ating kaibigan na dealer kung may mga available color na kursunatan nyo, especially itong Thundershock purple na to. Yan yung kanyang compartment, no? Ang dami nating may lalagay na gamit talaga. Yung ating helmet dyan, yung mga dala nating gamit, saktong-sakto, the best talaga itong ating KRV 180 na to. Pagdating po sa kanyang seat, siyempre, sabi nga nila, baka pag mga average Filipino riders, no, baka hindi sila mahirapan silang sakyan nito. Yung ating paa dyan, tayo po ay may height na 5'6", wala pong problema sa atin. Kayang-kaya po nating sakyan at kayang-kayang mag-reach po yung ating paa dyan sa floor. Ayan mga idols, yung mga nagtatanong dyan ng mga kabayan natin, yung height nila 5'4", 5'5", 5'3", kayang-kaya nyo pong dalhin ito. Siyempre kung marunong na po kayo magmotor, hindi po mahihirapan kayong i-ride itong ating bagong KRV 180 na yan. At mga idols, marami pa po tayong pagpipilian na color version to. Pagdating sa traction control system, yan nga po, may Thundershock purple yan na color. Meron din po yung silver color, black color, at yung kanyang pearl blue color. So medyo maganda rin po ang mga color version para sa ating KRV traction control system version. At sa presyo ng 189,900, mabibili nyo yan via cash. Yan po yung SRP price niyan. Pwede rin po kayo sa installment. Mag-apply po kayo dito sa ating Kimco Lifestyle Bikes Dagupan or sa Cubao or sa Baguio at La Union. Pwede po sa kanilang installment dyan. Ngayon po, kung gusto nyo po ng medyo low budget kayo at meron din po silang DDS version, yung pinaka-standard version nila. Yun lang po ang DDS version. Again, inuulit ko sa inyo, ang specs niyan, wala po siyang keyless system. Naka-ordinary key lang po yan. Plus, hindi po siya equipped ng anti-lock braking system, harap at likod. Wala po siyang ABS. At, siyempre, pinaka-low dyan, wala rin po siyang traction control system. Hindi rin po siya equipped niyan. So, yun po yung disadvantage ng ating DDS version na yan, mga idols. Ang presyo niyan, 168,800. Kaya kung gusto nyo umorder nyan mga idols, again, this is Boyet Salavarria. Mag-follow at mag-like kayo sa ating FB page. Siyempre, punta rin po kayo sa ating YouTube channel, Boyet Salavarria. Hit nyo na po yung ating namumulang subscribe button na yan. At siyempre, idami nyo na po yung notification bell. Marami pa akong inandang mga vlog at review at update sa inyo mga idols. Kaya abangan nyo po lahat yan. Lahat po ng mga paparating na mga motor at mga bagong darating pa. I-update ko kayo dyan mga idols. Kaya tumutok po kayo sa ating YouTube channel. Hindi lang po para sa Kimco Motorcycle, KTM Motorcycle. Siyempre sa lahat po ng mga brands na atin pong sinusubaybayan. Mga idols, salamat po. At sa inyo pong lahat, ride safe at stay healthy po mga idols.